Si June Mercado na bakunado na sa COVID-19. Nag-iisa pa rin na naglilinis at nagtitirik ng kandila sa kanyang lola at tita dito sa Old Public Cemetery ng Ciudad San Fernando nang abutan ng news team. Ramdam pa rin anya niya ang pangungulila hindi lamang sa kanyang lola at tita na sumakabilang buhay, kundi sa mga kaanak na pigil pa rin na lumabas dahil sa pandemya. Malungkot, wala yung mga kamag-anak, ganyan. At sa kanyang pag-iisa sa paglilinis ng nicho, sa loob-loob niya, hindi raw siya nag-iisa sa pangarap na muling bumalik ang normal na buhay noong araw na wala pang pandemya, na masigla silang nakakabisita sa puntod ng mga yumao. Magkasama-sama na po. Sana po, mag-normal na po yung ano natin po ngayon. Ito na ang ikalawang taon na sasalubungin ng ating mga karehiyon ang undas na nasa ilalim pa rin ng mahigpit na quarantine restriction. Limitado sa 2 hanggang 3 miyembro ng pamilya ang pinahihintulutang makapasok sa sementeryo. Ayon sa PNP personnel na bantay sarado ang Old Public Cemetery, ang batang below 15 years old ay bawal pa rin sa loob. Kaya sa entrada ng public cemetery dito sila iniiwan ng mga magulang. Mga bata po na below 15 years old po ay di po namin pinapapasok at pinapahold na lang po namin dito. Nasa ganun, pag lumabas po yung mga bumibisita dito sa ating sementeryo, sabay na rin po nilang iuwi yung mga bata at saka yung mga kagamitan po nila. Paborable naman sa mga senior citizen na bakunado na ang undas season ngayon dahil maaari na silang pumasok, habang ang mga bumibisita na galing sa labas ng Pampanga na hindi bakunado ay kailangan pa rin magpresenta ng RT-PCR test. Pero kung ano naman po siguro, kung fully vaccinated naman po, maaari naman po dahil na-vaccine naman po sila. At the same time, kailangan po nila magsuot din ng face mask para po sa kanilang, para rin po sa pag-iwas sa COVID-19. 12 ang mga sementeryo sa siyudad ng San Fernando ayon kay Louis Clemente, ang hepe ng CPOSCO o City Public Order Safety Office. October 23 at 24 nitong weekend pa lamang umano ay higit 5,000 na ang crowd estimate sa malalaking sementeryo ng syudad. Gabayaan niya nila ang umiiral na executive order ng probinsya na mas maluwag sa mga bakunado. Doon sa bagong executive order ni Governor Delta, for as long as within Pampanga po ay pwede na, hindi na i-require yung RT-PCR. Pero kailangan ay merong mga vaccination card na may papakita. Kahit po yung mga non-Kapampangan po, basta vaccinated po ay maaari na rin pong mai-allow na pumasok. Ayon kay Clemente, bahagi ng napagkasunduan ng lokal na pamahalaan at pamunuan ng mga sementeryo ang naitakdang oras na alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi at wala na itong extension, upang maiwasan umano ang tradisyonal na pagsasalo-salo ng mga kabalen na nagagawang kumain sa loob ng sementeryo. From 6 a.m. to 6 p.m. Ala ng extension kanta. Matik ya kanita dapat sir, ala na eh. Pero nang minsan, din kaya katamong memorial administrator, medyo magbigay lang bagya. Pero magumpisa nung manyara kanita. Paolo G. Santos, CLTV News.